Itinaas ni Pope Leo XIV ang Holy Rosary Parish sa Angeles City bilang isang minor basilica. Iginawad ang parangal kasunod ng panalangin at kahilingan ng mga pari at mananampalatayang Kapampangan, gayon din ang petisyon ni Reverend Father Florentino Lavarias, Arsobispo ng San Fernando. Inaprubahan ang pag-angat sa pamamagitan ng Dicastery for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments. Tinanggap ang decree ngayong araw sa Apostolic Nunciature ni Reverend Father Manuel Santamaria, Cura Parroco, kasama si Reverend Father John Henry Yutok at mga residenteng pari na si Reverend Father Omar Defensor, Reverend Father Gian Sagum at Reverend Father Maverick Pelayo. Ayon kay Father Santamaria, ang pagkilalang ito ay patunay ng matibay na debosyon ng mga Angelenyo sa mahal na Birhen at ng pananampalatayang Kapampangan. Ang Holy Rosary Parish ang kauna-unahang simbahan sa Pampanga na ginawaran ng titulong minor basilica at ika-30 sa buong Pilipinas. Ia-anunsyo sa mga susunod na araw ang formal na pagdedeklara nito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.